Hindi mo ba alam? Hindi. Patay na si Cora. Si Cora? Oo. Ay, kumari ko yun ah. Talaga. Bakit? Na. Paano namatay? Uminom ng laso? Ay, Diyos ko. Kailan nangyari ito? Ay, kailan ko pa? Eh, walang makapagsabi kung anong oras. Bakit naman ko manon? Bakit? Eh, paano? Nahuli niya yung asawa niya, si ito, na may kasipin na ibang babae, mismo ito sa loob ng bahay nila. Naku naman, para namang hindi totoo yan. Oh, totoo yun? Aba eh, ang bait-bait ni kumpare siya. Kaya yan ang hirap sa lalaking tahimik. Nasa loob ang kulo. Kaya ayun, parang bata si Sito. Iyak na iyak. Kaya nga naman ang mga lalaki. Kaya ako hindi na ako nagkasabi. Kaya ako, hindi na ako nagkasabi. Uuwi na nga kami. Hindi ba kayo pupunta ron? Bukas na kami pupunta. Bukas na. O sige, magkita tayo doon. Sige. Jan! Jan! Ha? Jan, gumising ka! Hmm. Si Maring Cora! Yung kumari mo, patay na! Ha? Gumising ka! Ano ka mo? Patay na yung asawa ni Sito! O, sabi mo, congratulations! Patay na! Hindi naman gumraduate eh! Ano ba? Patay? Namatay nga. Nagpakamatay. Yung kumari mo, yung asawa ni Sito. Uminom daw ng lason. Humahong ka nga. Okay, bigyan mo ng abuloy. Magbigay ka ng abuloy. Mag-iwasip naman, oh. Ito naman taong to, pabihira ka naman. Binabalitaan ka na nga dyan, eh. Ikaw pang nagagalit. Nakakainis. Eh, kung namatay, ano magagawa ko? Mabubuhay ko ba yun? Di makipaglibing tayo o maglamay tayo, mami. Batak. Ikaw naman, ikaw ang pambihirang tao, kaya alam mo, alas 5 ako ng maga umuwi. Katutulog ko lang halos, gigisingin mo ako para sabihin may patay. Eh, paano excited ako sa pagpapabalita dahil kumari mo nga yun? Tsaka isa pa, ikaw naman madalas magpuyak, ito naman nagpakamatay, minsan lang. Sana hinintay mo ako kusang magising para na may mabakay pa ako, natitinig ko na yung pagtatalo nyo. Ano ba yung pagtatalo nyo? Lalo, lalong gumulo umaga na. Pero yung kumari ko, nagpakamatay. Sino kumari? Si Cora ba? Oo. Oh. Naku! Ay, Mrs. Nagpakamatay daw. Oo, oh, bakit ako? Ano ikinamatay? Eh, uminom daw ng lason. Ay! Biro mo naman yon. Eh, excited nga akong pagbabalita dito, nagagalit pa. Eh, bakit nga nagpakamatay? Eh, paano daw ba, ma? Eh, meron daw na huling kasiping na babae doon sa mismong bahay niya. Si Sito. Eh, yung kumpare namin. Isipin mo naman yon. Eh, sa tingin ko naman doon sa taong yun, para namang kibait-bait, tahimik na tahimik, walang kibo. Tapos, ayun, nasa loob pala ang kulo, ay, yan, ganyan nga ang ano, Mrs. Marcia, mahirap sa lalaki ang walang kibo at nasa loob ang kulo at hindi mo matantya. Hindi mo malaman kung anong gusto. Kaya ako, mas gusto ko sa lalaki yung ano eh, nalalaman ko kung ano yung likes and dislikes niya. Para na sa ganon, alam mo, di ba? Kaya kayo, Mrs. Marcia, ay nako, sisitahin ninyo si Manjat, aalamin ninyo kung saan ang gagaling at baka naiisahan na kayo niyan. Che! Baka nga makilam dito, ba't ganyan kayo mga babae kayo? Nakadinig kayo ng mga kung anong nangyari sa labas, bibigyan nyo ng halimbawa kaagad dito sa pamamahay nyo sarili. Ano ba kayo? Eh, bakit? Dapat lang naman, ah. Nakalasap kayo ng mga balita dyan, chismis, kung ano-ano sa labas, gagawin nyo kagad halimbawa dito sa bahay. Eh, dapat lamang naman, ah. Di ba, narinig ang sinabi ko? Eh, paano? Katulad mo, kala mo ba, hindi ako nagdududa sa'yo kung minsan, ah? Yung mga dalas-dalas ng uwi mo, mga out of town, ha? Kala mo, baka mamaya, eh, may kung anong milagros. Kana dyan. Dito. Masasabi ko lang yung mga nangyayari sa labas, gagawin dito sa labas. Bibigyan ng halimbawa, ako'y ginawa mong sample. Oh, eh bakit? Kala mo ba eh, tatahi-tahimik kang ganyan ha? Yung sinasabi ni Matutina ha? Kala mo, mahirap yung mga ganyan na walang kibo. Seriousip naman. Baka mamaya eh, may milagros ka nang ginagawa doon sa labas. Mga mabait ka dito sa bahay, katulad nung kumpari mo.
Walang kibo, panay trabaho ang inaasikaso. Walang ginawa kung hindi magtrabaho, araw, gabi. Pag uwi pa ng bahay, may pasalubong dun sa kumari mo. Pagkatapos, ayan pala. Oh, malay ko kung ganyan din ang ginagawa mo. Kunwari, hirap na hirap ka hanggang alas 5, oh. Pagkatapos, meron ka na palang ginagawa dyan sa pagtalikod ko, ha? Marcia, Sus Maria Josep naman, ni sa panaginip, hindi ko maaaring lukuhin ang anak nyo. Eh, minsan nga pala, nanaginip siya. Ano ba yung panaginip? Oo. Minsan, totoo. Yung panaginip, minsan, totoo. Sabi niya sa panaginip, eh, nung tinanong ko, ay, dyan, nanaginip ka kagabi. Tapos, nung tinanong kita nung umaga, sabi mo, nanaginip ka na isang magandang babaeng kasayaw mo. Oh, eh, di ka naman mahilig sa party. Yung panaginip, pag may kasayaw ako, na magandang babae, alam ba ko sino yung magandang babaeng yon? O, sino? Ikaw yun, eh. Naku, ha? Charot, dyan ka magaling. Dyan ka magaling sa pambibilog ng ulo ng may ulo. Hindi ka binibilog, Sus Maria Josep naman. Alam mo namang ako'y para sa'yo. Iyo lang. Wala nang iba. Nek-nek mo. Nilagyan pa ako ng beke. Ilan taon na raw yung nagsasama yung ano, kumpare niya yung ano? Tama naman si Marcia. 20 taon. Oh, isipin mo yun, 20 taon nang pinagsisilbihan. Tama yun, kaya ikaw Marcia, huwag kang masyadong paaalila dito kay John. Dahil yun, 20 taon lamang, ikaw 22 taon nang nagpapaalila sa asawa mo. Pakatapos eh, baka ano malay mo, baka pagtalikod niyan eh, meron namang ibang kinekereng-kereng-kereng-kereng. Ay naku, mahirap na. Kaya kailangan talasan mo isip mo, Marcia. Yan ang sinasabi ko dyan eh. Yung mga tao na walang kibo, nasa loob ang kulo, mahirap na yan. Dyan. Sis Maria Josep naman tao ito. Ako'y nabubuisit na sa inyo yan eh. Hindi naman tama na yung ginagawa nyo yan eh. Kanino ka ba nabubuisit? Ba't di parapin? Eh ito eh. Sinasabi nang ikaw lang ang ano eh. Bakit nagagalit ka pa dyan? Wala naman akong ginagawa. Sus Maria Josep. Ay, tama naman eh. Anong mali namin? Baka sakali nga paglabas-labas mo, ikaw madalas lumabas. Mga 3 na araw, mga 4 na araw, wala ka sa bahay, hindi ka sumisipot. Kuminsan madaling araw naman. O anong mali namin? Baka ikaw eh meron ng mga kulasisi sa labas dyan. 1, 2, 3. Hindi mo naman maalis yan. Bakit? Sandali lang. Mahawa kayong magagalit, ano? Bakit? Eh, Juan eh. Hindi tama yung nangyayari dito eh. Alin ang hindi tama? Kasi kung ang nalalaman ko, maraming ganyang mga biyanan eh. Dapat siguro malaman nyo ito. Ang nangyayari dito, tuwing pupunta kayo rin sa pamamahay ko, sa harap ng asawa ko, pirmin nyo ako sinisiraan. Yung bang parang natutuwa kayo pagka nagdadala kayo rito ng mga balitang para mag-away kami, imbis na sa halip na kami pagkasunduin ninyo, nagdadala pa kayo na kung ano-anong mga balita na para bang nilulubog nyo ako, nilalaglag nyo ako sa kumunoy. Gusto ka makialam, hindi pa ako tapos. Ito ang masasabi ko sa inyo. Kung wala kayong magawa sa pamamahay nyo, eh maaari na kayong umuwi. Huwag dito kayo magdala na kung ano-ano at magsasalita kayo na kung ano-ano sa akin. Sa pagdito sa pamamahay nyo, pwede nyo pagsabihan lahat ng tao doon, pakikipag-usap sa inyo sapagkat binabayaran nyo silang lahat. Mang John, bakit naman niyo kayo ganyan? Che! Isa ka pa! Baka hatawi kita ng bintina doon. Hindi na ho tayo kailangan dito. Talaga hindi na tayo kailangan sapagkat lumalaki ng ulo ng manugang ko. Na hindi naman dapat lumaki. Hindi na ako nagising ng magang kundi... Diyan naman, bakit hindi, ba't ganyan? Na... Maraming ganyan biyanan eh. Imbis na pagkasunduin ng mga mag-aasawa eh, dadalan pa na kung ano-ano ang chismis para mag-away kayo. Pag-wisip kayo aga-aga eh. Hindi ka pa natutulog eh. Ang tabang naman itong kape. Laban tao. Oh, balae. Balae. Halika. Kamusta? Eto, ang buti. Kumusta? Eto. Hindi ka nagbabago, ha? Ba, eh, siyempre. Ba't kinakailangan magbago? Oo, tabingi ko rin ang ilong mo.
Sa malayo naman, hindi mo nakikita. Tsaka beast to beast tayo, ha? Bahay, siyempre, buhay binata yata tayo, malayo. Kamusta si Madel? Ano ba si Madel? Eh, wala sila, Madel. Nagpunta sila sa Baguio. Eh, bago rin magpasokan, eh, kinakailan magpunta sila doon. Ano ba? Oo. Eh, si Balaing Marcia? Nandiyan. Kaya pa rin yung mainit ang ulo mo, Balay. Hindi naman. Okay lang. Saan ba makape? Hindi. Okay lang. Ang sama ang timpla ng katawan mo, Balay, ngayon. Okay lang. May problema ka ba? Wala. Oh, eh, hindi ka naman dating ganyan kapag nakakaharap kita, Balay. Parang mainit ang ulo mo. Parang may nagsisiklab sa dibdib mo eh. Di ba may tutulong ko, Balay? Sabihin mo, eh, nakita mo naman ako. Pag may problema ako, nagtatapat ako sa'yo. Ibig ko naman, pag may problema ka, baka may maitutulong ako. Sabihin mo naman sa akin, Balay. Ano bang problema mo? Eh, itong Balayang mahal siya mo eh. Lagi na lang ako inaaway. Oh, sinasabi ko na't may problema ko. Hindi ko naman alam. Wala naman akong ginagawa. Bakit? Mula nung magbuntis, ganyan na ugali. Iba na eh. Ala! Ayos na, Balay. Wala ka ng problema. Anong ayos na? Kasi yung pangyayari kay Balayang Marcia, ganyan din ang nangyari sa amin ni Senin nung kami nagsasama. Laging mainit ang ulo. Oo nga eh. Lagi kong inaaway. Eh, alam mo, Balay, insecure lang yung mga babae. Dahil maganda kasi tayong lalaki. Ano ba? Insecure sila dahil maganda tayong lalaki. Ba't nakisama ka pa naman? Hindi. Ang sinasabi ko sa totoo lang eh. Yung bang na pinagbibintangan tayo na kang lalaki? Oo. Ganun. Tayo. Pinagbibintangan tayo na parang pang nagseselo sila na wala naman tayong ginagawa. Ganun lang yun eh. Insecure sa... Oo. Insecure sa atin. Ganda mong lalaki. Si Balay naman, hindi. Ito, sinasabi ko sa iyo. Baka naman insecure sa mukha mo, baka magnakaw ka o... Hindi, Balay, totoo yun. Kaya nga ang ginawa namin nung kami ni Balay nangyayari sa amin yan, ha? Walang araw na hindi kami nag-aaway. Imbang bawat oras para bang nagkakasawaan na kami sa buhay namin, ganun. Hando sa pinagbibintangan akong kiso ako raw eh. Eh, alam mo kasi nung ako may binata, Balay, eh, talaga namang maganda akong lalaki. At nung maliit ako, pinag-aagawan ako ng kapitbahay na para laruin ba, para natutuwa sila sa akin, gano'n. Nung maliit ako. Nung maliit, baka akala gulis ka, on. Oo, anong gulis? Naglalaruan ka ka, mutuwan-tuwa sa'yo. Natutuwa lang, parang nakukyutan sa mukha ko. Gremlins, gano'n. Kaya ngayon, gano'n nga ang pangyayari. Kaya ngayon... Ang ibig mo sabihin, nung bata ka, natutuwa sila sa'yo. Oo, natutuwa sa akin. Dahil nga, medyo, alam mo na, may pagka-guwapo, guwapito, gano'n. Guwapo ka. Oo. Guwapo ka, kama. Oo. Nung araw? Oo, nung araw. Anong araw? Dahil kung sasabihin mo ngayon, eh malamang mag-aanap ka na ng kausap. Si Balay naman, sinusolve natin yung problema mo eh. Oo nga eh, huwag na natin solve at ako eh, napupunin na rin sa asawa ko. Oo nga, kinukumpara ko nga yung problema mo dyan kay Balay. Ngayon, ang pinagbibintangan ako ng sinu ng Balay mo na kiso ako raw, may babae rito, may babae ko doon. Eh, wala naman akong ginagawa, ang totoo kahit ano, wala naman akong babae. Oh. Eh, paano ang kwan mo? Suggest mo ang magagawa sa akin ito. Eh, kaya nga, eh, kanina, parang nagsasalita ka kamo, parang dumating doon sa parang maghiwalay, naghiwalay kayo ni Balay sa ini. O, yun nga, kaya... Kaya gusto mo mangyari, maghiwalay kami ni Marcia. Ah, hindi. Kaya ko lang sinasabi sa iyo, baka nga, ganun ang mangyari sa inyo, eh, hindi maganda. Para wag dumating doon, kaya ko lamang nababanggit sa iyo. Kaya, ganito ang gagawin natin. Paano ang gagawin natin? Hayaan mo siyang magsalita lang ng magsalita sa iyo. Magalit ng magalit, paraanin mo lamang yon. Eh, hindi ko naman pinapatulan eh. Oh. Eh, siyempre kumisan, napupuno ka rin, napupunde ako dahil sobra na naman eh. Kamukha kanina, masama ang gising ko. Oh. Eh, nakapagsalita ako ng di maganda, pati nga yung biyanan ko, nasigawan ko eh. Etong problema na kinakailangan tapusin mo. Alam mo, ano ka lamang yan, pressure ka lamang yan. Oh, lumabas ka. Ah, high blood ako talaga eh. Kaya nga, ang gawin mo, lumabas ka. Kumain ka sa labas. Kumain tayo. Kanya mo lang pala sinasabi sa akin yan. Gusto mo makakain ng libre. Hindi! Sa labas eh. Check na ako na naman ang taya niya. Hindi, Blay. Tsaka maski kakain tayo sa labas, di tayo makakain dahil
wala akong tiktak ngayon. Wala akong bread eh. Hindi problema yan. Marami ko balay. Akong taya. Sumama ka lang sa akin. Oh, totoo yan? Oo! Oh, ano? Oh, sige. Oh, sige. Dali lang. At ako'y magpapaalam kay Marcia. Balay, huwag ka na magpaalam kay Marcia! Galit nga sa'yo, magpapaalam ka pa. Ay, hindi ba dapat? Hindi ba kinakailangan yan? Sige, tayo na. Lalabas tayo. Teka, eh, saan ba tayo pupunta? Dadaling kita sa paraiso. Paraiso? Oo. At dyan sa paraiso, pag nakarating tayo, tiyak, totally, makakalimutan mo si Balaing Marcia. Nga. Oo, tayo na. Pag ikaw ang kasama ko, parang sa impyerno tayo pupunta. Hindi. Mukhang demonyo ko. Hindi, paraiso kung punta natin. Sigurado mo, ha? Ano? Sigurado. Wala pang tao. Pati mga bote, wala pang laman. Relax ka lang, dyan ka lang. Dito tayo mag-iinom. Ba yun, napansyon na. Napakaaga natin. Oo nga, mag-iintay tayo dito na siyo. Pero habang nag-iintay tayo, dito tayo muna iinom. Iinom? Oo, wala ka na. Hindi pa man lang magsisilbi. Ano yan, nandiyan na yun. Basta nakita mo pumasok ako rito, makita mo maglalabasan na yun. Okay, Beto, lugar na ito. Ba, okay. Mukhang decente naman. Parang may kumpa ng kartela, oh. Style nila yan, eh. Ha? Style. Kalesa yun, oh. Hindi kaya na magdanakaw ang half-cups ang kayaari nito. Enjoy ka ngayon. Basta sinabi ko sa iyo, Blay. Umorder ka na kung anong gusto mo. Ano ba ang inumin natin? Bah, siyempre. Yung paborito mo. Wala, mapansin ko. Ba't ba madalas ka dito? Mapansin. Blay. Marami naman dyang restaurant, doon na lang tayo kumain at uminom, mura pa. Dito, magastos dito. Huwag mong intindihin yung gagastusin. Ako ang taya rito. Para na ako. Marami kong dala ngayon. Hindi. Ba't ka madalas dito? Sabi mo na sa akin, tapatin mo na ako. Ba't ka madalas dito? Lai, ang ganda, batang bata. Nakita mo, tutulo laway mo. Ito, ha? Oo. Batang bata. Batang bata, Lai. Marami ka yata ang pera ba? Oo. Alam mo kasi... Hi, Sol. Oh. Kailan pa kayo? Kadadating lang namin. Ah, pinakikilala ko sa iyo ang Blay ko. Hello. Sige, papo ka dito. Yan, stabi ka ng Blay ko. Stabi ka, stabi ka. Dumikit ka ng konti sa kanya. Yan. Anong pangalan niya sa'yo? Sol. Sol? Naku, Belia, ang hirap ang buhay. Talagang mahirap, Mari, ang buhay ngayon. Ano pala si Marcia? Bakit po? Ay, naku, Marcia. Di ba kahapon ang namatay eh, si Cora? Oo. Ngayon naman si Aling Merly. Si Maring Merlin? Oo. Bakit yung ano matay? Ano kinamatay? Abay, nagbigti sa loob ng banyo. Oo nga eh. At may pasapa nga ka mo, ang mukha. Eh bakit naman nagkaganon? Abay, ikaw naman, Marcia, para kang bago ng bago dyan kay Jimmy. Alam mo na yon, babaero, sugarol. Nang bubugbog pa. Kaya siguro, hindi na nakayanan ang problema, ayun nagbigti. Kawawa naman. Kawawa. Ang talagang kawawa. Ewan ko ba naman kung bakit yung mga pagbibigti na uuso, ano? Talaga. Ewan ko ba bakit nga ganun na nangyayari? Talaga marami nagbibigti na yun. Ewan, Marcia. Takot. O, sige, Marcia, tutuloy na kami. Sige, ha? Tutuloy na kami, ha? Thank you.
Balae! Ay, naku, Balae! Ano ba? Naku, kamusta? Matagal tayong hindi nakita. Oo, tuloy-tuloy kayo. Tamang-tama naman ang dating ninyo. Kumusta ho? Mabuti naman. Si Jana, saan? Wala ho eh. Upo muna. Upo ka muna. Upo muna kayo. Ano, kumusta? Tama ang Balae naman. Tamang-tama ang dating mo. Eh, dito na kayo maghapunan at may kukonsulta ako sa'yo eh. Naku, Balae, wag na. Masyado kaming gagabihin eh. Bakit ba? Naman nagmamadali. Saka na lang. Para lamang naman eh. Eh, alam mo na, Balae, nagmamadali kami. Eh, mahirap gagabihin kami. Alam mo ba, kaya lang kami napadaan dito. Nagsimba kami sa kyapo ng mama. Eh, siyempre, Biyernes. Alam mo naman ang mama, naku. Hindi pa payag na hindi ka magsisimba sa kyapo pag Biyernes. Ngayon, sabi ko sa mama, nandito na rin lang tayo sa kyapo. Dumaan na tayo kay Balaing Marcia at nang makumusta naman sila, si Balaing dyan, tsaka yung mag-asawa, yung ating apo, kumusta? Nako, malaki na, Balaing. Oh, nandyan ba? Wala nga eh. Oh, wala ba? Dahil nagyayaan ito mag-asawa na pumunta naman sa Baguio bago magpasukan. Uh-huh. Eh, si Shirley naman hindi na rin nagpaiwan, sumama na rin. Ay, ayun. Akala ko nga, makita ko naman ang aking apo eh. Ay, makapag, sayang. Ano, makapag-merienda. Nako, Balaing, wag na. Eh, gagabihin kami eh. Para merienda lang, inaasahan ko ka naman sana. Ngayon ka lamang naman nadalaw dito. Kung gusto mo sana, dito ka na matulog na yon. At nang tayo naman makapag-usap. Ako eh, Balae. Gusto sana kitang pagbigyan, ano? Pero huwag sasama loob mo, ha? Kung dito kami matutulog ng mama, mahirap na yon. Walang maiiwang tao sa bahay. Alam mo naman ang panahon ngayon, delikado. Pag iniwan mong bahay ng walang tao, ba, baka pagdating mo, wala nang laman ng bahay mo. Tsaka na lang, Balae, wag sasama loob mo. Pasensya ka Kape! Na. Wag na, wag na, Balae. Mamalikan, alis na kami. Dumaan nga lang kami para mangumuste. Tsaka na lang ako matutulog dito isang araw. Ya, magpupunta kami ng mama dito, maghapong kami hanggang gabi. Sige, Balae, ha? Oo. O, sige, ha? Kumusta na lang sa mga bata? Pagdating, ha? Kumusta ko na lang. Halika na, mama. Kumusta ko si Jan, ha? Sabi mo, kinukumusta ko si Jan, ha? O, sige, Balae, ha? Oo. Bye-bye. Ilan pa tayo, Blay? Basta pasasayahin natin ng gabing ito. Ang kompletong kompleto. Lalo na katabing mahal ko. Maganda siya, Blay. Kasi nga pala, iha. Huwag ka magagalit. Ano nagustuhan mo dyan? Parang hindi kita kinakantsawan. Parang tasteless ka naman. Ano nagustuhan mo dyan? Yung ilong niya na nakatihaya o ano? Hindi naman. Mabait naman ho si Sol eh. Ah, mabait siya. Blay. Blay. Pero ang totoo niyan, patay na patay yan sa nag-aaway ko mga bigote. Alam mo. Nag-aaway mong bigote? Pare, puro puti na yung bigote mo. hindi mo patina, pare. Pare, Blay, inom tayo. Ewan ko. Ne. Talaga nagdududa ako. Hindi mo naman siya tinutukan. Hindi. Pare. Anong tinutukan? Tawagin mo kung anong gusto mo, pulutan. Ano pa gusto mo? Ni, dahan-dahan na ang inom, mahaba pa ang gabi. Hindi pa ako nag-i-start mag-show eh. Ayan mo, hanggat hindi ka nag-umpisa ng show, kahit anong oras ang show mo, hindi ka maaalis ng Blay ko. Di ba, Blay? Oh, Blay, sige. Oh. Talaga nga, nagustuhan mo siya dahil mabait, ha? Ngayon, nadistaril na ilong niya, hindi mo pa tinatantangin. Ito, style. Blay, ito, style. Pero, Blay, napaparami na yata ilong natin, ha? Hindi, bale, walang kwenta yan. Ano gusto mo, Blay? Pulutan, pili ka kung anong gusto mo. Hindi, Blay, actually, gusto ko nang sana tapusin na natin ang inuman at buhay na tayo. Blay, nakakahiya naman kay darling ko. Hindi pa nag-uumpisa ang show niya, pagkatapos alisan ko na. At saka tinala kita rito para, alam mo na, ha? Para magkaroon tayo ng... Pero, Blay, bukas ng umaga, may lakad ako. Maihintayin pa ako ni Marcia. Huwag maghihintay muna yung mangkindi muna si Balae. Sinabi ko dadaling kita sa praiso. Tsaka ito, sayang ito. Pag hindi natin naubos itong dala kong pera. Wala, ba't mga bumakapal ka ngayon? Marami ka, madamo ka ngayon, Blay. Blay, nakapagbenta ako ng lupa.
Kaya maraming pera, kaya kahit anong bilhin. Ba, Blay, nasa real estate ka na ba nga? Hindi real estate, Blay. Nagbenta ako ng lupa, binenta ko yung lupa ko. Yung isang lupa ko. Malaki komisyon mo. Ano komisyon? Sarili kong lupa, Blay. Sarili mong lupa. Ibinenta ko doon sa probinsya yung isa kong lupa maliit na malapit sa beach. Sa may Batangas. Batangas. Kaya madamo tayo, kaya kahit ano. Ang kuya mo, pwede. Ne? Si. Kumpala! Pag tinatawag ang hindi ka ba kinitilabutan? Nangangalisag ang balahibo ko. At ka naman pumat. Ano lang ako? Bray, huwag ka lang makatatanong. Nung tayo, baka masira ng loob yan. Magbangalisip naman, oo. Hindi ko maintindihan ang mga taste ng babae ngayon, no? Ino pa tayo, bro? Oo. Ne, doon sa'yo? Nasing siguro. Sige, anong tayo? Sol, ha? Sol, palo naman, ha? Bari ang sol. Mrs. Marcia, may problema kayo? Hindi kumibo. May problema nga. Mrs. Marcia, naku, dagan-dagan yata ang problema ninyo. Doña Delayla! Ah, Mrs.! Mrs.! Mrs., halika doon! Ano ba? Ano ba? Ano bang? Aray ko, eh, si do... Si Mrs. Marcia, tingnan naman ninyo, walang kakibu-kibu. May inaabala mo ako sa walang katuturan? O ano, bakit? Eh, ayan, may problema. Meron nga bang problema? Oo nga, may. Walang kwenta yan, ako. Problema, walang kakwenta-kwenta. Ang mama naman ako magsalita. O bakit? Eh, nakita nyo nang may problema ako eh. Parang walang kwenta sa inyo. Ha! Oh, ano? Ako alam ko kung anong problema niya. Ano? Ako, si Mang John, ang problema ni Mrs. Marcia. Hindi ba, no? Mang... No, hindi ba, Mrs. Marcia? Si John nga ba ang problema? Si John! Si John nga ho. Ah, sige. Ano na naman kalokohan ang ginawa? Ano kalokohan? Kasi ho, may... Narinig ko silang dalawa ni Balaing Pisyong. Pupunta raw sila sa paraiso. Paraiso? Bakit? May paraiso na ba dito sa lupa? Ganito nga ho eh. Oh. Sinundan ko sila, papunta sila sa nightclub. Oh, ano ginawa mo? Sumunod ako. Oh. Tama-tama, kitang-kita ko, akalain niyo ma. Si John, hinalikan ng chicks niya, kitang-kita ng dalawang mata ko. Ay! Si Mang John may chick! Eh, anong ginawa mo nga? Eh, wala ho. Umuwi na lang ho ako. Iniwanan ko na lang sila. Kasi alangan naman doon ako mag-iskandalo. Ay na. Doon pa kami mag-aaway. Diyan ako bilib sa inyo, Mrs. Marcia. Tama ho yung ginawa ninyo. Tsaka si Mang John, oh, eh matagal lang naman ho talagang mahilig sa chicken eh. Diba? Sabi niyo naman yung asawa ninyo eh. Ma, anong gagawin ko? Tulungan niyo ako. Ay nako, anong magagawa ko? Sawan-sawa na ako sa problema mo, iha. Sawan-sawa na ako. Kung tungkol sa inyong problema, eh nako, wala na akong magagawa sa'yo. Kailangan yan, alam mo ang gawin mo? Kung ako ikaw, pinali na agad. Patay kung patay para matapos na ang paghihirap mo. Ibig niyong sabihin, ma, hindi ninyo ako tutulungan? Ano kaya, Mrs. Marcia, pinakamabuti niyan, mag-file kayo ng legal separation. Nausgado! Oo, oh, para matauhan si Mang John! Nako, tigil, tigil. Dito sa anak ko, hindi po pwede yun, nako. Siguro mga isang oras, o oh, baka wala pang isang oras. Karinyuhin lang ng karinyuhin ng asawa yan. Sasama na naman. Uuwi na naman. Nako, wala. Ma, anong gagawin ko? Anong gagawin mo? Hindi lutasin mo ang problema mo. Ayoko nang makialam. Hindi ba nadinig mo sinabi ng asawa mo? Na huwag ko na kayong pakialaman? Aba, Marcia, matanda ka na, hindi ka na bata. Para turuan ka pa ng lahat ng gagawin mo. Problema mo yan, lutasin mong mag-isa yan.
At kami may pupuntahan pa. Dali ka. Aalis na. O, aalis na tayo. Eh, Tonya Delilah, ibig niyo sabihin, iiwan natin nag-iisa dito si Mrs. Marcia? At anong ibig mong gawin? Bantayan natin ang pagmumukmuk niya sa problema niya. Mukmuk siya nagmukmuk, nakabantay naman tayo. Oo nga naman, Matutina. May lakad pa yata kayo eh. Talaga, kanina pa kami iniintay. Mabalik pa ako sa inyo. Aalis na ako, mauna na ako sa... Aba, teka! Mukhang sumama pa ang loob mo ah. Ako? Sasamaan loob ko? Bakit naman ho sasamaan loob ko? Eh, tama naman kayo ma eh. Problema ko naman ito, kaya dapat ako lang ang lumutas. Sige, aalis na ako. Ako? Donya Delilah! Ay! Nagalit ho yata si Mrs. Marcia! Hey! Huwag mo akong tatakutin, ha? Halika nga rito, halika nga rito, halika nga rito. Anong ibig mong sabihin? Tinatakot mo ko? Hindi ho. Umagalit ang anak ko? Eh, mali naman yung ginawa ninyo eh. Tama ang ginagawa ko! Ang katakutan mo yung akong magalit sa'yo at baka sipain pa ka pala yun. Yun ang katakutan mo. Eh, takutin ako nitong mahadera na ito. Together, I have great. Hey. Black. Alas ba? Ayos na, kalimutan ko lahat ng problema ko. Sabi ko sa'yo, Bly. Walang pinakamasarap na puntahan kundi yung pinuntahan natin. Champion, Bly. Nakalimutan ng lahat. Forget it. Forget it! Ayos lang. Ayos lang. Blah. Ano, Blah? Ah. Ayos na ako? Salamat, Blah. Ano, salamat. Ayos lang. Okay lang. Ako, uuwi ka, mag-iingat. Sige, Blah. Mag-iingat ka, Blah. Ako, Blah. Ano ko, Blah? Blah. Ba't pinasaran mo lang ang pinto? Kamukha mo ito. Parang iilong mo parang atis. Oh, Blay! Yes. Yeah. Walang problema, ha? Ingat ka, ha? Sige, yeah, Blay. Sabi mo lang, turo mo ko parang hindi ka galawin. Maraming loko dyan. Sige, yeah, Blay. Sige. Yeah. Together! Together! Sama ng boss. Marcia, tanda mo! Ako ang lalaki sa tahanang ito. Ako ang masusunod. Naintindihan mo? Huh? Ako ang makapangyarihan dito sa bahay. Ha? Alam mo. Mahantay siya sumagot.
bihira itong lalaking ito. Talaga yatang tinitikis ako. Umalis, nakiaga-aga, hindi man lamang ako inintay magising. Aba, may hindi man lamang nagpaalam sa akin. Talaga yatang tinitikis ako nito kasama ko. Ay, nako, Marcia! Dapat yan sa problema mo, tapusin mo na! Niloloko ka lang ng asawa mo, nagpapaloko ka naman! Ay, nako! Mrs. Marcia! Yan ang mahirap sa taong tahimik! Nasa loob ang puno! Akala mo napakabait! Yung pala, kinigisa ka na sa sarili mong mantrika! Kaya ikaw, Mrs. Marcia! Lagi mong sisitahin yan, si Mang John! Naku! Mahirap nang masinita ng iba! Ikaw rin! Baka magsisikap sa bandang huli! Oy! Ngayon, di naniniwala ka na sa akin! Matanda ka na, Marcia! Alam mo na ang ginagawa mo! Dapat yan sa problema mo, finale na! Patay kung patay! Yan ang dapat mong gawin! Tapusin ko na ang problema ko, patay kung patay! Sabi yun, anak, anak! Huwag kayong lalapit, sabi! Totoo ko yan, Mrs. Marcia! Hindi naman sa inyo galit ang mama ninyo eh, kundi kay Mang John! Kay Mang John, sa payang asawa ko niyang magaling, yan talipandas na yan, mga kapitbahay! Bago man lamang ako malagutan ang hindi ang pakipan ninyo ito! Yang iginagalang ninyong si John, yung councilman na yan, maraming chicks! Naku, Dumigil kayo dyan! Sila anak! Anak! Huwag kayo sabi nalapit! Maring Marcia, bunta ka muna dyan. Pag-usapan muna natin ito. Hanggang dyan lang kayo. Ako, huwag mong gawin yan, balay. Bumaba ka dyan. Ayoko. Bakit ba? Total, walang nagmamahal sa akin. Hindi, anak. Mahal kita. Mahal kita. Alam mo naman sabi yan. Sabi ko yung lalapit mo, mama, eh. Balay, bumaba ka dyan. Huwag mong gawin yan.
Magunos tili kayo, Mrs. Marcia. Dapat gawin niya na. Opo, bakit ka ba gagawa ng ganyan, balae? Wala ka naman panahon sa akin. Wala na nagmamahal sa akin. Maski na yung balae mo, hindi na ako minamahal. Meron siyang chicks. Meron na siyang ibang minamahal. Wala akong kwenta sa kanya. Ang mama naman, lumapit ako sa kanya. Ginagalitan pa ako. Tuloy na, tagal naman. Balae, mahal ka ni balaeng dyan. Wag mo gawin yan. Ako, Doña Delilah, ako pigilin niyo. Hindi, anak. Magunos dili ka, anak. Sabi kayong lalapit. Hindi. Nagkakamali ka lang, anak. Mahal kita, anak. Mahal kita. Babalae! Babalae! Please, Maria! Hanggang dyan ka lang. Huwag kang lalapit. Diyan. Magaling na lalaki. Taksil na asawa. Marcia, ano ka, bapor? Ang laki niyang lubid na yan, ah. Magpapakamatay ka lang, parang pupunta ka sa disco, gayak na gayak ka. Ano ba yung gagawin mong yan? Magmamaang-maangang ka pa. Gagawin ko ito dahil wala na akong halaga sa'yo. Dahil ikaw ay may chicks! Anong chicks? Kawawa naman. Marcia, kung ano man ang kasalanan ko, naamin ko na kasalanan ko, pero huwag kang gumawa ng ganyan, bumaba ka riyan. At maawa ka dyan sa anak mo. Ngayon, maawa, ah. Pero nung ginagawa mo yung pagkakasalang sinasabi mo na inaamin mo ngayon, humahalakhak ka pa sa tuwa. Huh, hindi ko pa kaya alam na may chicks ka na. Joseph, maawa ka. Maawa ka naman sa anak ko. Mabuti na lang. Piesta ba rito, balae? Naku, balae. Halika, mabuti dumating ka. Bakit, balae? Magpapakamatay si Marcia. Magbibiktin. Nakita mo, makakawala ba siya sa lubid na yan? Mamamatay siya sigurado. Gawa mo. Ikaw may dahilan. At bakit ako? Bae, ikaw... Yung kasama ninyong chicks, magsasabi ka ng totoo. Paring Sulpicio, yung kasama ninyong chicks, hindi ba chicks ni Jan yan? Hindi akong may chicks doon, Sus Mario Joseph naman. Mabuti nga't dumating ka at nang mapaliwanag mo. Kanino chicks yun? Lae. Chicks ni... Ito ba sinasabi mo? Yan. Ay, oh, ganda. At dinala mo pa dito. Ay, akin to, bata ko ito. Magsiselos ka ba? Loko-loko ka talaga. Ano, balae? Hindi ba? Boyfriend mo siya? Oo, boyfriend. Oo, ito mo. Balae! Satanas ang katabi mo, mama mo yan. Ito kasi balae, yaya ka ng yaya sa isa kung ano-ano eh. Pero, maupo kayo. Pahinga na ka dyan. Sus, mahinga. Ay, malis na nga kayo. Init-init eh. O, tapos sa akin na nga. O, para makahinga naman dito. Aram, aram, Marcia! Alis na rin. Aram! Ay, lumayas nga kayo. Para kayo nunood ng stage yun, ah. Aram. Anong hara? Mga sanggano! Ito mo, balae. Gawa mo ito eh. Ito.
Maliwanag na sa'yo lahat. Akala ko kasi. Hindi ko chicks yun. Siya may chicks dun eh. Akala ko wala na talagang nagmamahal sa akin. Wala na kayong panahon naku, sa akin. Naku, ito namang anak na ito. Huwag nagsasalita ka ng ganyan. Eh, paano kinagalitan niyo pa ako? Oo, ay nabigla lamang ako. Talagang ganon. Kasi balahin eh, hindi man lamang ako pinagukulan ng panahon para makausap. Wala pa dito ang mga anak ko. Wala eh, sabi ko naman sa'yo, pasensya ka. Wala sa ibang araw na lang ako babalik wala eh. Wala nang nag-uukul ng panahon sa akin. Naku, oh, suspecha mo lang. Baka na umiyak to naman, para kasi crying lady. Oh, ayan, tanong ka na siya. Ang sinasabi ko sa'yo, bago ka gumawa ng ganyan, magtatanong ka naman muna sa akin. Kala mo ba, mabubuhay ka ba dyan? Aircraft carrier ang hindi ko. Mariosip na tao ito. Maawa ka naman sa akin. Meron pa naman laman yan dyan mo. Oo nga naman. Ako itong batang ito. Masyado mo ba? Biglain eh. Bakit pa naisip mo yan? Kasi uso. Uso? Sumusunod sa uso si Balaki. Oo. Sumusunod dahil lamang sa uso. Alam mo ba, Marcia, akala ba nyo? Kung ikaw eh, magpapakamatay, kasalanan sa Diyos yan ah. Akala ba nyo kung nagpakamatay ka eh, matatahimik na ang kalooban mo doon? Hindi ba? Ang alam ko dyan, kung anong ginawa mo dito, siyang matagal yun dahil ganun din ang kaluluwa mo doon para naghihirap. Hihintayin mo pa ang kapatawaran ng Panginoon Diyos. Oo nga naman. Ba, ang problema, yan eh dapat eh, huwag mong talikuran, haharapin mo yan ang lakas loob. Ba, ika nga eh, hindi ko mo may problema ka, gagawin mo na kagad yan. Ang buhay natin, inutang lang natin yan sa may kapal. Wala tayong karapatan na tayo din ang lumutas, na tapusin natin ang buhay natin sa sarili nating kamay. Hindi maaari. Iyang problema, parang misteryo yan eh. Na kinakailangan harapin mo at lutasin mo. At pag nalutas mo, dyan makakamit mo ang kaligayahang inaasam mo. 22 taon na kasi ako lumulutas sa problema ko tsaka nagtitiis eh. Kala ko wala nang katapusan eh. Hindi ganon. At saka ang kasalanan eh, hindi naman pala sa kanya ang kasalanan. Sorry. Hindi naman sa akin ang kasalanan eh. Kanya wag mong gagawin yung magpakamatay. Masama yun eh. Ha? Hindi naman ako ganon talaga eh, no? Ang sasabihin lang. Hindi naman talaga ganon eh. Eh, na uso eh. Tsaka si Montisio, ano? Naku, may chick pa siya ngayon, ha? Ikaw naman, Sultisio. At batang-bata pa yung dala mo, hindi ka na nahiya. Dami pera! Parang anak mo na lang yan. Parang anak mo na lang. Teka muna, teka muna, teka muna. Dala ng pera. Ang daming pera! Aba, saan ko mapapalang pera yan para mag-chicks ng ganyan kabata? Siya nga nag-iarabang kapal ng pera, damo. Naku, maraming pera. Marami. Saan naman kumuha ng pera yan? Aba, sabi niyo sa akin, nagbenta raw siya ng lupa sa Batangas eh. Hindi. Balae, teka. Yung mga sinabi mo sa akin. Balae, ulitin mo nga. Lupa sa Batangas, sa May Beach daw. Lupa? Oo. Anong lupa yung binenta? Sa May Beach? Oo, sa May Beach. Naku, sa Batangas. Lupa po yun, balae! Ang yaka ba? Binenta yung mama, yung lupa ko binenta. Binenta mo. Balay, dito ka na. Dito ka. Nangya talaga to. Lupa ko, pinakialaman mo. Mag-chicks ka lang, mag-chicks. Kahit yun lang gusto mo, pero yung ari-arian ko, wag mo pakikialaman. Bakit mo binenta yung lupa ko na? Tama. Balay, eh, totoo yun eh. Paano naman eh, ako na si Sisi rito, ako na kakagalitan ng asawa ko, papakamatay na nga tuloy. Eh, kasalanan mo naman pala talaga eh. Uh-huh. Eh, kung hindi mo ba naman kasalanan, magkakaganyan. Eh, at kagwete ka dito sa kurimaw na ito. Kung akong babae, kahit na matanda akong ganyan, hindi ko magugustuhan ditong sinumong ilong. Nasa gasaan ng pison ang ilong. Kaya ikaw dyan, magsumikap ka. Nang hindi ganyan palagi, tinamukha mo antik nang namatay ang asawa mo kung hindi ka dumating. Paano ngayon kung hindi dumating itong nagpaliwanag? Ma, tigilan nyo na. Hindi naman ako kuni. Ang kasalanan nyo. Ah, may kasalanan at may hindi kasalanan. Ma, ano? Titigil ba kayo? Hindi. Oo na! Tigilan nyo. Wag na! Wag na, hindi ko ituloy, man yan. Ang taba.